條聽出現啊？俾地牌子我。俾張凳嘅坐。哦，係啊，我呢度冇放到高嗰啲喎。呢隻話。呢個啱，呢個啱。哦，呢隻。Small. It's yours. 你翻嚟唔錯嘛？啱嘅。啱嘅。邊個啱咗個？好多，我等你翻嚟。Bibigay siya ng isang ano ng damit. Maganda ba ka siya, ate? Binibigyan ng damit yung mga kids. Why you cry, Aziway? 有啲人好似阿姐佢哋執屋嗰陣時有啲佢講唔愛喎。要我執埋你睇下你屋企條好咩好啊？不過其實我屋企咁多乜舊衫，不過咧就呢種衫。Ito na siya. Hi guys. So ngayon underway kami sa bahay nung kapatid niya na bunso. And may swimming pool kasi doon guys. So gusto mag-swimming ng mga kids. And on the way na kami. Sobrang init, my God. Uso din yung traffic dito guys. Ayan guys, dyan yung bahay ng kuya niya. Ayan, dyan. Dati. Ayaw dyan. Malapit na kami. First time namin pumunta dito guys, wala pa masyadong nakatira. Ewan ko lang ngayon kung meron na. Kung marami na yung ano, residente. Ganda. Maganda din ang mga bahay dito guys. Ayan. Maganda, lalaki. Which is your house? 呢身係 house 喺聖多沙。佢呢啲本就冇咁靚啦。Where is your cool's house? All the 我哋睇 house 啊 looks the same. 係咪阿姐嗰邊嗰啲本夠靚啊？呢啲好似火柴盒咁啊！你睇個頂啊，冇頂啊，簡單啲咯嘅。Ayun no. 呢個係隔離嘅，唔係。我哋認錯咗。Wrong house. This one ah. 嗱，呢家陰啊咯，咪得佢啊。係啦，唔啱我同你講，你咁多關鍵就咁貴，我睇到三點賺到咁窿㗎啦。Okay. 跳我了，但是我跳了，我跳。
Alala! Chị Huế. So guys, on the way kami sa swimming pool. Ayan. Hey, not like this, like this. Guys, ano na sila sa amin. So dito lang siya. Ayan. Diyan lang siya malapit. So dito yung swimming pool guys. Yun. Park lang kami. Yay! Mình đi去玩了，这边。过去就然后把那个马桶手机给下去玩了。Wow! Can swim there, oh! Thầy chỉ món cái gì đi sao mà Khui quá. Thế anh ta xin xe mà thuê rồi đấy. Ayan guys. Tapos na mag-swimming yung mga kids. 不要去那一边，你的手抬起来大小。拜拜。 Uwi muna kami sa kanila kasi kakain kami guys. And time check is 6:30. 6:32 na ng gabi. Ayan, maliwanag pa siya. Let's go! Hi guys, dito na kami sa bahay ng in-laws ko guys. Kabalik na kami and then balik. So yun guys, pabalik namin dito. Binigyan ako ng mga bag nung atin ni Sam, kapatid niya, and pakita ko sa inyo. Ito muna. Ayun guys, ganda diba? May sling na siya. Ayan. And mango yung brand niya guys. Ayan, mango. At then tapos ito pa guys. Ayan, ito Coach. Coach. Malaki din siya guys, handbag. Ayan, medyo sabi niya medyo luma na daw. Ayan, hindi niya na ginagamit. Ito mga bag na to guys, hindi niya na ginagamit, so binigyan niya na sa akin. And then ito, leather siya. Hindi ko alam kung anong name nito, pero pure leather siya guys. Ayan. Anong bang gan? I actually want to see pa. Rare and lover. Wala siyang nakalagay. And then ito. Ayan. Mga leather siya guys, mga leather bags. And ito, nagustuhan ko tong itim. And then ito guys, isa. Wala siyang sling bag, handbag siya guys. Ayan. Diba ang ganda? Itim. And then ito. Oh, honey! Umakyat si baby. Ayan, ito, Coach din siya guys. Ayan, Coach. Handbag din siya. Bago pa to. Maganda siya guys. Bet ko. Ayan, Coach. Bet ko. And then, meron siya sa akin binigay na bagong-bago. Ito, nakaano pa siya. May bag pa siya. Hindi niya pa nagagamit. As in, bago talaga siya guys.
Ito. Bucket bag. May sling bag siya. Ito. May sling bag siya, guys. And then, meron pa siyang extrang sling bag. Kabibili niya lang daw nito, pero hindi niya ginagamit. So, binigay niya na sa akin. Mimi spicy. Ayan. Ito, oh. Di ba ang ganda? Ganda nung, nung sling niya, guys. Ayan. So many, oh. So guys, on the way kami sa sa Riverine Survival Park. You're bad! Han! Takot na siya, guys, kasi nahulog siya 2 beses. Lalo mo lalabin o yung likod niya. Oh. And then yung braso niya may mga gas-gas. Oh, look at that. It's so nice. Oh, look at the peacock. Bird! Look at Trên này trước kìa đó.